kumpara nito man araw ayon kay Aling Zeni. Eh, blockbuster na raw maituturing ang benta na kanyang mga halo-halo ngayong araw. Marahil dahil na raw sa lalong umiinit na lagay ng panahon. Pamula ng lunes, nagiging mabili na. Kasi naiinitan na yung mga tao ngayon eh. After all, ayon sa pag-asa, tuma eh tumatransisyon na tayo patung dry season. Kaya asahan na ang lalong pag-init ng panahon sa mga susunod na araw. Sunday hanggang Tuesday, meron pa tayong aasahang huling hirit o bugso ng amihan. na magadala pa rin ng medyo, medyo lang na malamig na panahon siguro sa Northern at Central Luzon. Today hanggang sa weekend, mainat at maalingsangan yung mararanasang panahon and uh, with uh, possibilities ng thunderstorms sa hapon at sa gabi. Inaasahan daw magiging pinakamainit at maalinsangan sa mga itinuturing na hot spots ng bansa gaya ng Tugigaraw sa Cagayan, Cabanatuan, Zamboanga City, Cotabato, maging sa Maycatbalogan sa Western Samar. Ang masaklap niyan dahil sa pandemya. Malamang lamang e eh, karamihan sa atin e eh, sa loob ng bahay iindahin ang mainit na panahon na kung minsan ay umahan pa sa heat stroke. Grabe talagang init, na sa gabi po. Sobrang init. Kahit may electric pan po, grabe pa rin pong init. Kaya hanggat maaari, iwasan daw ang mga physical activities tuwing tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Dapat din daw dagdagan ng pag-inom ng tubig. Speaking of tubig, sa ngayon, sapat pa naman daw ang supply ng ating mga dam. Karamihan sa mga ito, ang level mas mataas pa rin kaysa sa tinatawag na rule curve nito. Ito po yung nagsasabi kung uh, uh, elevation kung saan uh, masasabi natin na masasatisfy niya yung requirements ng dam for irrigation, para sa water supply at saka sa power for power okay. generation. Tanging ang pantabangan dam lamang na nasa 198.4 meters ang kasalukuyang level ang nakapagtala ng mas mababa kaysa sa rule curve nito na 207.88. Ganon pa man, di pa naman daw ito maituturing na alarming. Lalo't kahit dry season na sa bansa, ay inaasahan pa rin ang mga pagulan bunsod ng La Nina. Normal din na may mga pagulan kasi nga kapag tag-init ay uh... Mas mataas yung evaporation rate at ang Pilipinas ay napapalibutan ng mga anyong tubig. So marami tayong water source and itong evaporation ng water vapor, of course, will lead to cloud formation and yan yung posibleng magdulot ng mga thunderstorms sa hapon at sa gabi. Oscar Oida, GMA News.